Hello guys, good morning. Dito kami ngayon sa Well Grove. Itong area, dito kami na malagi ng asawa ko. Mahilig kasi siya magpalpad ng eroplano, yung D-remote. Saka parang dito, park. Marami ditong pumupunta. Yung iba, nag-fishing. Yan. At saka safe. At saka naman dito. Safe. Kasi may social distancing na naman dito. Saka lang. Malaki ito. Malaking ground. Tingnan nyo ang niya. Yan guys. Yun ang yung ground niya. Ito yung yun ang yan dami. Doon din sa kabila malaking lake doon. Yun nagpe-fishing na mga tao dyan. Yung nakapark dyan, nagpe-fishing ng fish. At saka may mga barkong dumadaan dyan. Malaking lake. Yan ang niya, ground. Yan. Saka dito lalabas ako ng sasakyan para makita yung ground. Yun mga bahay dito, yun mga bahay dito, yun dito yung Friendly Mart. No. Yan. Yan si Doggy. May kalaro na siya. Yan. Hello. Yan ang Friendly Mart. Chap. Okay. Third. Ayun. Okay. Back to my car. So, yan lang guys. Thanks for watching. Bye.